Tama po ba? Okay. So, ang i-share ko po muna sa inyo is about hemoglobin. Ako po kasi na-diagnose ng myoma. And usually po, sa ating mga kababaihan ngayon, marami na po nagkakaroon ng sakit sa ovary, uterus, due to mga products na ginagamit natin. Okay. So, during that time po, takot po akong magkasakit. Okay, kasi nga nanay, takot magkasakit. So, na-diagnose po ako ng last year, February 12, nagpa-transfer po ako. So, may nakita po myoma, tatlong piraso po, 3.6 cm, 3.7, 3.9. So, sabi nung obigani ko, after 3 months again, I'll go for a transfer again. So, nagpa-transfer ako, pero gumamit na po ako noon ng hemoglobin for 1 month. And alam niyo po, nakita po doon sa transfer result, nagulat yung obigani ko. Kasi sabi niya, nasaan yung bukol? Pinag-compare niya yung isang result, saka yung bago, sabi niya, nasaan yung bukol? Sabi ko sa kanya, Dok, huwag mo nang hanapin yung nawawala kasi wala na, baka bumalik pa. Okay. And from then on po, nagtuloy-tuloy po ako kasi po isa rin po akong anemic. Takot po ako kasi po yung ate namin na pananay, yung nanay ko po namatay sa leukemia. Okay. And napag-out ko po kasi na sa isang babae, kapag nag-binance po tayo, within 3 days na malakas yung regla natin, may nararamdaman na po tayong panghihilo. Tama? Ako po, nagsusustain po ako ng hemoglobin. Kasi po, anemic po ako, type 8 plus po yung dugo ko. Ayoko pong matulad ako doon sa nanay ko. And as I sustain with the hemoglobin, sinamahan ko na po ng vitamin C and omega. Alam nyo po, dati po akong nag-maintenance ng rosuvastatin, simvastatin, and metformin. Meron din po akong hika dati. Ang hika ko po, pag nakakain ako ng mga alamang, ng itlog, ng chicken, or yung change weather po, or yung napapagod. May pito na po ako yung ganyan na pamilya. Okay. So, mula po noon hanggang ngayon po, 1 year na po, wala akong hika, walang maintenance.